Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap namin sa apat na pong araw ng paghahanda, ang aming kalooban ay iyong pagindapatin para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay upang masaya naming maipahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak sang panukat. Sumukat siya ng limang daang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat, sumukat uli siya ng limang daang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli kami ng limang daang metro ngunit di ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangang languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, Tao, tandaan mo ang lugar na ito. Naglakad kami sa pampang at nagsabi at nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pampang ng ilog. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na sa nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito, sa dagat na patay, magiging tapang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na buti nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ng bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawala ng bunga. Pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagas mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan, di dapat matakot mundo'y anigman, kahit na dagat ang bundok mabuwal. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo ligaya ang dulot. Ang ng lungsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Nasa atin ang Diyos makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan, anuman ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan, at ikaw ay hahanga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem, sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko kung tawagin nito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang maon ng lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling. Ano man ang kanyang karamdaman, do'y may isang lalaking tatlumpot walong taon nang may sakit, at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki, tinanong siya ni Jesus, Ibig mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit. Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig patungo pa lamang ako roon ay may nauuna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay gumaling ang lalaki, dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga, kaya't sinabi ng mga hudyot sa lalaking pinagaling, Araw ng pamamahinga ngayon, Labag sa kautosan na dalhin mo ang iyong higaan, ngunit sumagot siya. Ang nagpagaling sa akin ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siya'y tinanong nila, Sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya. Sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos, Nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, Magaling ka na ngayon. Huwag ka nang magkakasala at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Pang pakingitian naman po yung mga kalapit po natin pakisabi. Magandang umaga. Ngayong araw pong ito, sa ating ibanghelyo, may nais din pong tanongin si Jesus sa ating lahat. Ang tanong niya, katulad niya sa tanong sa taong may sakit, Ibig po ba ninyong gumaling? Gusto niyo po bang gumaling? Kung sa ibanghelyo, tinatanong niya ito sa, sa isang lalaking may karamdaman ng matagal ng panahon, tayo rin po tinatanong, pero ang gustong ipatingin sa atin na kasakitan ng Panginoon ay hindi lamang yung pisikal. Nais niyang ipatingnan sa ating mga sarili yung kasakitan na mas malalim sa pisikal, kasakitan ng ating kaluluwa dulot ng kasalanan. Nais po ba nating gumaling sa sakit na ito dahil ito po yung mas malubhang kasakitan. Dahil kung hindi tayo gagaling dito sa kasakitang ito, hindi natin makakamit yung buhay na walang hanggan. Kaya ang unang tanong ni Jesus sa ating lahat sa araw na ito, gusto po ba nating gumaling? Amen po. Gusto naman. Bakit niya itinatanong ito? Dahil yung Diyos, gusto niya, sigurado siya, na gustong ibigay yung kagalingan na nais niya sa buhay ng bawat isa. Ngunit, ginagalang ng Panginoon yung kalayaan ng ating mga katauhan. Kaya tinatanong niya tayo, gusto rin ba natin? Baka katulad tayo ng lalaki sa Ebanghelyo, tinanong siya, pero anong sagot niya? Eh, Panginoon, wala pong magdadala sa akin sa tubig. Eh, Panginoon, eh, Panginoon, hindi ho ba kaganan tayo kadalasan? Tinatanong na tayo, nasa harapan na natin ang gustong pagpapalang ibigay ng Panginoon, pero ayaw pa rin nating tanggapin. Andito na po sa ating gilid ang sakramento ng kumpisal. Eh Panginoon, saka na lang po kapag malapit na. Mga minamahal kong mga kapatid, yung mga biyaya, yung pagpapala, ay nasa harapan na natin ibinibigay ng ating Panginoon dahil nais ng Panginoon maging maganda yung buhay natin ngayon pa lamang pero ang kailangan malaya tayong magbubukas ng ating sarili malaya tayong tatanggap sa kanyang biyaya at malaya rin nating gugustuhin ang nais ng Panginoon ano po bang minsan nagpapahirap sa atin sa pagtanggap sa pagpapagaling at pagbabagong ninanais ng ating Panginoon. Yung sa katagalan po ng pagkakasadlak natin sa kasalanan, yung nasanay na tayo sa ganoong buhay, kayat nahihirapan na tayo natanggapin yung nais ng Diyos na mabuti at maayos na buhay. Kaya ang isang imbitasyon ko po sa araw na ito Tingnan po natin yung ating mga buhay. Ano po ba yung mga kasalanan na nagdudulot ng kasakitan sa ating kaluluwa na matagal na nating daladala sa ating mga buhay? Itaas po natin sa Panginoon, humingi tayo ng lakas sa Panginoon na tunay nating mabitawan itong mga ito upang tunay tayong mapagaling ng Panginoon at makapagsimulang muli tayo sa dulo po ng bawat kumpisal, ang isa po sa mga sinasabi talaga naming mga pari ay humayo kayo at wag nang magkakasalang muli. Isa po siguro sa pinaka masaya at magaan na mga salita, nagpapagaan ng na mga salita sa atin, lalo na kapag tayo ay nagkakamali o nagkakasala, ay kapag sinabing pinapatawad na kita. Ganon din po yung sinasabi ng ating Panginoon sa sakramento ng kumpisal kapag tayo ay nagsisisi. Pinapatawad na kita sa iyong mga kasalanan. Humayo ka at huwag ka nang magkakasalang muli. Ganon din po yung paalala sa atin ng Panginoon. Sa bawat pagkakataon na tayo ay bumabalik at nagsusumikap na magbago, magsimula tayong muli. Simulan mo na yung buhay mo ng maayos. Huwag ka nang magkasalang muli. At narinig po natin sa Ebanghelyo, Huwag ka nang magkasala at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Ito po yung isa pang mahirap kapag tayo ay naglalakad patungo sa pagbabago. Yung temptasyon na balikan yung dati nating buhay dahil doon nga tayo nasanay. O kaya naman dahil meron talagang puwersa ng masama na humihila sa atin pabalik sa buhay kasalanan. Kaya anong kailangan nating gawin? Kailangan nating mas kumapit, mas palalimin yung pagkapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Dahil maraming pwersa ang gusto gustong humatak sa atin, pabalik sa masama. Halimbawa po, sa isang parokya pong minsan kong napuntahan, pagkatapos po ng misa, ay may isang dating nakulong na lumapit sa akin. Nagpakilala po siya. Sabi niya, siya ay matagal nang nakulong at nakalaya na. At ang una niya raw na pinuntahan nung siya ay nakalaya ay yung simbahang iyon. Dahil gusto niyang magpasalamat sa Diyos at gusto niyang humingi ng lakas sa Diyos sa kanyang bu bagong buhay na sisimulan. At inopen niya sa akin, matapos daw ang ilang buwan, nakahanap din siya ng trabaho. Pero sa kanyang trabaho, ay may mga katrabaho siyang masama yung tingin sa kanya dahil sa kanyang nakaraan. Kung minsan ay pinagkukwentuhan daw siya, pinagsasalitaan ng mali, hindi siya binibigyan ng pagkakataon. Kaya kung minsan daw sinasabi niya sa akin, Father, hirap na hirap po ako. Kung ano-ano pong sinasabi nila, para bang gusto ko nalang saktan sila? Para tumigil sila. Sabi ko sa kanya, ayun yung gusto ng masama. Sa ating daan patungo sa pagbabago, gusto niya tayong maibalik sa dati nating buhay. Kaya tayo pinapadala ng mga ganitong mga pagsubok dahil ayaw niyang magtuloy-tuloy tayo sa buhay na maganda. Kaya anong sinabi ko sa kanya? Patuloy siyang magtimpi patuloy siyang kumapit sa Diyos, humingi ng lakas sa Diyos para mapagtagumpayan yung pagsubok na kinakaharap niya. Patunayan niya na tunay na siyang nagbago. Patunayan niya sa mata ng mundong ito na pwedeng magbago ang isang tao. Kaya nating mamuhay ng matawid anuman yung ating nakaraan. At ito po yung sinasabi ng ating Panginoon, sa bawat panahon na pinapatawad niya tayo sa ating mga kasalanan. Magsimula tayong muli. Wala na akong pakialam sa iyong nakaraan. Ang mahalaga, itong mga susunod na bukas na iyong lalakaran. Nawa, ito ay maayos. Nawa, ito ay matuwid na. Nawa, patuloy mong lakaran ang magandang buhay na nais ko rin para sa iyo. Mga minamahal kong mga kapatid, susubukin po talaga tayo kapag tayo ay naglalakad sa matuwid na daan. Kaya ang sasabihin ko po sa inyo, araw-araw na ginawa ng panahon, humingi tayo ng lakas para maging matibay sa ating pananampalataya. Humingi tayo ng lakas araw-araw upang maging matapat sa Diyos na tapat sa Kanyang pagmamahal sa atin at sasabihin ko rin po sa inyo, gaano man kalaki yung ating mga kasakitan, yung ating mga pagkakamali, higit na mas dakila at mas malaki ang pagmamahal ng Diyos na nagnanais patawarin, linisin at iligtas tayong lahat mula sa ating mga kabagsakan. Kaya kasabay ng araw na ito, nawa yung ating mga puso ay magpasalamat sa Diyos na batuloy na tumatanggap sa atin, sa kabila ng lahat ng ating mga nagagawa, magbago po tayo, magsimula tayong muli, kasama ang Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating nauunawaan na lubos tayong umaasa sa kanya. Sa bawat panalangin ng ating sasabihin, banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga pinuno ng simbahan Nawa'y lubos na mag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod kay Kristo, manalangin tayo. banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo nawa'y magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba, manalangin tayo. banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami tayo naway magkaroon ng tunay na diwa ng kababang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Panginoong Diyos, Ama ng mga dukha, bagamat batid namin ang aming mga kahinaan at pagmamalaki, dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong bayang nangangailangan ng iyong tulong, itinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Jesus Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat.

Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay ikalugod ng Dis-Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming Lumikha, iniaalay namin sa iyo ang mga kaloob mong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkupkup sa aming lahat na iyong binubuhay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong inayatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilood po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inibot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Sitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na birhing Maria na Inanang ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob, Ama namin. Lumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at, at kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan nang Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaaniyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Sa kasat Dios ang maputi gawin at manahan kang ligtas sa lupain sa Jus mo hanapin ang kali gaya gali gayo po ng Simbahan ng Quiapo, ang Nazareno Medallion, ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Parish Finance Office. Ang Nazareno Medallion tuwing Biyernes at Linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa May BPI Quezon Volleyball at sa Benedict Building ground floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kalooban at panibaguhin mo ito sa aming pakikinabang upang ang tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubosang matanggap sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, ang patuloy pong paalala sa atin sa araw na ito nais tayong bigyan ng Diyos ng magandang buhay, nawa naisin din natin ito. Buksan natin ang ating mga sarili sa pagpapagaling ng Diyos. Bitawan na po natin ang mga nakasanayan nating kasalanan upang tayo ay tunay na makapaglakbay ng matapat patungo sa buhay na walang hanggan. Sumain ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamot sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maaalala nila ang mga pangako nila sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng poong sa Nazareno. Salamat sa Diyos. Nasto pa Jesus Nasareno sinasamba kana min pini pinto kana aral mo ang amining buhay at kaning tasan Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi cana, Kanna Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi Luvalmati Kanna Amin. Padre Jesús, Nazareno, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinarangal cana a Nuestro Padre Jesús, Nazareno, ninulual bati cana